So what is up guys? Nami karon sa grand opening sa Motorcycle City and Kawasaki Krib, Davao. Naa si Kuis TV diri o si Motobabe ubang mga Davao lady riders. Daghan kay mga motor guys. Ito sila bagong 800 MT actually. Later kay tanawon nato ang 450 SR kung makasulod ta. Let's do probably a quick review no kung naaman. So karon guys, let's check out the 450 SR. Pwede ato ta mosulod. Tanawon nato ang unit. Let's do a quick review. I'm joined with akong assistant for today's video. Assistant na ako din siya for today's video. Tara, let's go. Yeah. Hi sir. Hello. Hello. Muna ilang kuan. Mingaw ko boy. Muna yung unit. So muna ilang kuan guys. Medyo empty pa siya. No? Kaya na po siya catering gani. I believe ganiyang buntag pa sila na opening diri sa Motorcycle City. Karong hapon man good guys. Actually ang Kawasaki Krib, no? Guys, ato ta sa second floor nila. And I believe na dito ang mga uban na 450 SR na unit. Ato ra na adya ang uban nga 450 SR unit guys. Let's do a quick review. Direta kay medyo hilom-hilom. Dol, ikuha na lagi ni mo dol. Guwapo. Ang dili lang ako karon sa iya kay kung mag-front ko kay kani siya. Maigo. So quick specs ng 450 SR. Ito ay isang 450cc parallel twin dual overhead cam with 270-degree crank firing, 49.6 horsepower and 39 Nm of torque. Maximum tank capacity is 14 liters. 168 kilograms po ang timbang niya pag naka full tank. Ang seat height niya po is 795 mm at naka upside down fork na rin siya. Front tire is 110 by 70 and rear tire is 150 by 60. Ang 450 SR na rin ay merong single disc, 4 piston Brembo caliper sa harap at single disc, single piston naman sa likod. Both equipped with ABS and naka 5-inch TFT display na rin to. So ayun guys, medyo mainit ngayon dito kaya sobrang pawis ko pero ipapakita ko sa inyo kung ano yung height ko. I am 5'6" and papakita ko sa inyo kung ano yung forma ko kung nakasakay ako dito sa 450 SR. Tapos na nating i-check yung 450 SR. By the way, nasa second floor tayo ng Motorcycle City and they are directly connected to Kawasaki Krib. Nasa dyan lang, di ba? Meron pang elevator dyan. This is how they got the motorcycles up here. So tara, let's visit the other side. Ito yung second floor ng Kawasaki Krib dito sa Lanang. Ayun meron na tayong model